Tamaria catcher, Swalin Johnson. Benmuya first base, Nicole Solomon. Left fielder, Marcia. Short center, Tikra. Third base, woman, Belinda. Shortstop, Judy. Center field, Perno. EH, Kesia. Right field, Tiffany. The second base, Lorena. Sa siloporta ni Loptikaisu Matalanim Dunlap. Ben Sepin Pobok sang Loptikayaw sa gas. Etina Alec, Maria third base, woman. Charlotte Smith, center field. Orose Yonis, catcher. Brilliant Kulian, shortstop. Christine Raymond, first base, woman. Suzette Opek, second base. Anlina Ropone, left fielder. Sophia Materne, right fielder. Molian Cornelius, short center. Latoya Smith, pitcher. Julieta Mix, extra hitter. Saslo for the team, Loptikayaw Sogas. Okay. Bolin. Ben Sepin Pobok sang Loptikayaw sa gas sa Brown. Etina Alec Kalganop, Charlotte Smith. Kayo na po siya ka dito. Strike. Karata strike player ang Sabon, Paulo. Karyaw na po kagonop. Pitcher katara dito. Etina Paki. Sawalil karata. Strike out. Out there on yellow. Out there on yellow. Dan po tayo mo Charlotte Smith kagonop Orose. Pitcher kagonop katar kayo na po dito. Sawamaw karata Paul Riau. Karyaw na po dito Mau karata Riau. Ang team Sabon kasino na po surere tinawa dito limay Paki ataway sosta Paki sa wata pera karata limay kasuway tao ka po first. Manpag tayo mo Orose Yones kagonop Christine Raymond. Kaganap Moreno Rose, Brilliant Kulin. Karyaw na po kaganap pitcher Keter na awawati to Rusupag. Then sawa mau karata Riau Ong Yalo. Kasulo na po kaganap sa katanawawati to sawa mau karata full count. Kasulo klase na po kaganap pitcher Keter at nawa Rusupag. Chawalil karata strike out.
Out Riau ang Lukti kayo sa gas. Benpok Taimo. Julian Kulin. Runner for first. Out Riau. Pitcher kawanap catcher alalawat. Kayo na po kawanap sa katanawawa dito. Sawa pagi, sawa mga karata Paul Riau. Riau na po pitcher kawanap. Katar tanawawa dito. Julian pagi sa walang karatas. Riau ang yellow. Kasi muna po kawanap at dito pagi. Ano may po ito? Fair ball. Karata kasaw iwawi. Dami kasaw sa first at away second. Benpok Taimo, Christine Raymond, runner for first, second, 2 out. Kayo na po kaganap, pitcher Qatar. At ito, Christine Pak, ball. Karata strike Riau ang yellow. Strike Riau ang yellow, out Riau, runner for first, second. Strike Riau. Pitcher kaganap, catcher alalawat. Pitcher kaganap. Kariyaw na pusok na awawat ito Christine Pagi. Ano iso stop tapper. Popo ina second karata out silu on yellow. Kaya mga waktakan kanuyawi. Lukti kayo sa gas na nagilala. Poko pa ng bayo sa ating rakatilita. Ay mga lukti kayo sa matalani. Manpokin poko pa ng bayo. Kaban sa pinpok siyang lukti kayo sa Nicole Salomon. Kaganap mo rin Nicole. Kaganap mo rin Nicole. Marcia Samuel. Apa? Kamay na. Okay, ang team Sabuan, nominated Etina, Swordfield, Sanderfield, Charlotte, Katsarorosek, Christine first, Suzette second, Prilin shortstop, Anlina left field, Sophia right field, Molia short center, Latoya pitcher, Time moment. Rensu Wiwaw na pungan catcher, taga pitcher. Lang dia mo. Lilia main. Ba? Okay, Lupti Kaisu, Nicole Salmon, Benpok Taimo, Pitcher Ononop, Katsaralalat, kayo na po katkatenteng sok na wawat ito, Nicole Chawamao, Karata Paul Riau. Pitcher Kaganap, Kariyaw na po sok at ito Nicole Paki, Pirta na wawa. Pirta po ito kin Karata strike Riau, Paul Riau, ang team red. Kasi luna po kaganap pitcher ononop. So katita nawawa ni Gold Toki Pirta. Ano ay press? Full press. Therefore, karata Nicole sa Sirereti hati alas second tapper sa walay. Sir Sirereti sa katilatet. Sirereti latet. Uta save.
Kaya mo mentok sang Luptikaisu, Marcia, Kagonop, Insulin. Omranen. Kayo na po atito. Marcia Pak, Anuela po right tapper. Petet karata Nicola dito Marcia sa sipsipi tatalasakan. Set momen pankan sa gatila third. Pitcher katarala third tapper. Pagi Kasela. Save. Third and second. Then put time of pitchers ang Luptikaisu, Insulin, Johnson, Kawana po rin Insulin, Dipra, kayo na po shock na awawa dito, Insulin, Paki, Puntawa po third, left, Paki dito kasi na third, Taperti, save on third. Ano momentok sa Luptikaisu Matalanim, Dipra, Salomon, no out, runner na po first, po third. Pitcher kaganap, kayo na po siya dito. Titras, saway pagi, saway mau. Karata Paul Riau, ang red. Karyaw na po siya dito sa saway mau. Karata Silu Ew, ang Luptikaisu. Kasi luno po kaganap siya dito, titira baki, ano so stop, taparti, takala, karata Marcia sa asang third, dito home. Insulin, tawag po second, karata runner po first, second, dan pop time Melinda Samuel. Kayo na po dito, Melinda Pag, Pirta Atiwalik, short center pagi tapper sa white quality karata Nita Gloria Upropes Insulin kasoda left third karata runner na po first third kaya mo full pace man sapat shoot Charlie kayo na po atito shoot katanda Pak sa walel karata out strike Rio Pole o Chudi Mangala. Suwanta to. Pitcher on up, catcher Alalahot, full pace, on red. Karyaw na po shot, Chudi, Paki, Pita na po first, Anaweli, Tapper, Takuti Wali, Karata, Nita Kuyaw, Insulin Kasota, Tinta po, Titira sa Keso Atika, Tinta po, Belinta sa Keso Atika, Tinta po, Chudi sa Keso Atika po, on run. Laporta Luptikaisu. Kayo na po atito sa Wamaw. Ang Perno. No out. Pitcher kawanap, catcher Alalahot. Kayaw na po siya dito. Saksaway Mau. Karata Paul Silu. Strike ko ang Luptikaisu. Kasilu na po siya dito. Saway Mau. Karata Perno ang Sapal ala po first. Nampak tayo Kesia Petrus, kawanap po rin Kesia, Suwalin Johnson. Runner na po first, so out ang Luptikaisu. Dan po tayo mo Kesia, pitcher Maman kawanap, kayo na po siya dito Kesia katanda Pak, Pirat Welik, left Maman Pak yata dito. Mura ay lupin na siya. Runner out on base. Runner out on base. Batter out on base. Batter Kesia out on base. Runner pula po second. Utang kasilil pa ko wag puting dipes. Ala first. Runner pula po first. Out ang Luptikaisu.
Pitcher kaganap. Kayo na po dito swalin Paki Piti sa right tapper sa wata perla. Arata Nitek sa William for first, Nitek William for no hatching first ala second. Alakot Barara dito home. Swalin Kesyo Del Foto. Out ang lefty Kaisu. Benford timer Tiffany Johnson Kaganap Muren Lorena Charlie kayo na po at ito Tiffany back Birtaway left pagi tapper patak na po tagan karata swalin kesusin siya dito Hilta po home Tiffany uta Marara kesusin first ala second later sa uta banggang sok to back check sa Marara dito mati-tiga Hilta home run utang boksangom kesodom utang ranom dan poktamu Lorina kayo no po atito Lorina bagi sa pirti wereralik rapo bagi tapper lena krop betul sana krop karata Lorina tota po first dan poktamu Nicole Salman dan poktamu kaganap Marcian Saul runner for first out there kayo na po atito Mau karata strike riyaw ang Nicole kariyaw na po sak na awaw atito Nicole Paki anway Hirway Porak atiwa takitiwali karata Lorena Marara sa kakis-kisaw Nicole sa preka po kaparin Rakaras tauli na second atito putri dito Lorena Marara atito putri dito Nicole putri dito utangan run on Bentok tayo Marcia kayo na po atito Marcia Bok kanaway first tapper sa walin atiwa sa takatiwali karata Marcia momon pa run-on manuyawi momon pa run-on mo Marcia kesyo atito Tiltao Benford tayo sa lefty Kaisu pitcher Enceline Johnson kayo na po ato sa Wamaw para ta Paul Riau ang lefty Kaisu Enceline Paki karayaw na po pirati welik sa kaudan piliti welik para ta Enceline Keso alalin first sa Barara alalin second Ruta for second base Benford tayo Titra Salomon Kaganap Belinta Samuel Outeo ang lefty Kaisu runner na po first Benford tayo Titira kayo na po saka dito Titira katanggap back Pirtiway Uta Pirway Potogra Liktolo Lensidin Keskiso sa third ato atito home Titira sa Keso sa home Keso Titira sa Keso run home Taka mau ba? Benford tayo Belinta Samuel Kagono mo rin Melinda Chuti Charlie kayo na po shock na awawa dito Melinda back sa kati walit rapat tapper quality Melinda Kesyo kayo tapo Benford tayo Chuti Charlie Kagono mo rin Chuti Berno Tui kayo na po shock na awawa dito Chuti katang na box sa walil karata strike Riau on team red. One out, runner for first. Kariyaw na po at ito flat. Karata Riau.
Ewa po sa dito Chuti Poki Pir Tanawa Wanweluk Rapinolik Pokpoki Sawata Par Karata Chuti sa Tota po first base. Manrana ba ako dito boy gani? Bawar sang lang lagi. Dan Pok Taimo Perno tu Kawanok Murin Perno Kesia Tayo na po dito sa Wamau out yo runner on first second pitcher cutter pattern Toki Pir Tanawawa shortstop Poki tapper tap approve out kabel out infield runner back infield out Mapurla Chuti ala first Belinta ala second Riyata out Riau ang lupti kaisu runner na po first second man pag tayo na lupti kaisu Kesia kayo na po dito Mao karata strike Riau na po sa tsaka dito Kesia Baki Ball karata strike out better out 3 out back Keso Asalin Asal out Asalin